Wala pang tayo. Maski hindi na magsalita. Patayin ko. Sa tabi mo, basahan, tabi mo. Kuya.
additional bracket for my Dominar 2020 UG. Wala. Magpintura. Okay na? Oo. Pintura lang muna yan. Okay, pipinturahan na muna namin. Pwede dito? Sa labag na lang, maghahalo yung pintura. Tatalab yung pintura, dito na lang. Dito na sa plywood. Parang kulay yan. Parang Liner. Flat lang. ilang seconds yan? Primer. Una muna primer. Pataray na ako. Sinama ko din. Continuous pa rin. Primer. Di ba lalagyan pa natin siya ng 6 na butas? Design.
Hmm. Ha? Yung magandang design. Yung magandang design. Hmm. Hindi po lalim, dapat alima lang. Ha? Dapat lima. Sige. Ano ka lang na? Malaki. Yung counter sink na lang. Counter sink. Anong outer sink? Medyo ang counter sink. Ito na din na. Hmm? Ito na din na pag may counter sink. Anong may ano? What do you mean? Sige, ano mo? Gawin mo. Para mas maganda tingnan.
Basta yung countersink. Mamaya. Oh. Maganda. Grind muna bago na. Kalimutan mo putulin to ha. Putulin. Ikaw na. Ikaw magpinta. Pinta mo na. Urong mo na yan. Tanggalin mo na yan dyan. Yan. Against the light. Ayan.
Yung isa, pwede na itimin yun. Pwede na. Magtira ka sa, ano, sa washer. Ha? Magtira ka para sa washer. Ah. Hindi lang sa ibabaw. Pipinturahan naman ng black finish. Diba? Banata mo rito. Ito siyaw. Yan. Good. Isa. Baka kulangin ka. Okay na. Yan. Mamaya naman. Kapusin ka dito sa dalawa. Yan lang. Okay. Isa pa. Itong ano? Washer.
May itinid doon mamaya para paghugas mo. Okay na lang, baba mo na lang. Ikakabit na namin yung carrier, pati yung brace. Installation, support, bracket for Dominar UG. Kasi na guys, tanggal ito nakaraan. Wasak na sira ang lahat ng head nuts. Kaya ngayon, pinilagyan ko ng support bracket to make sure na hindi na mangyayari pag nag-touring na tayo setup. Teka lang. Okay. Okay. Ready? Kanina pa. Okay. Okay. Hello guys! Ito, nilagdampahan tayo, nagpa-additional tayo support sa bracket, sa GB box bracket ng ating Dominar UG 2022. Kasi nakaraan na sira, naputol lahat ng nut natin dito. Because of vibration, so nag-decide tayo na maglagay ng additional bracket thanks to Sarkan Moves. Shout out. Nagpalagay tayo Balcanarias kaya? Balcanarias, no? Sa aking mabutihing kapatid, no? So nagpalagay tayo ng additional bracket para sigurado tayo pag nag-touring setup tayo hindi na ulit mangyayari yung pagkasira ng mga nuts natin, no? So, naputulan ako 2 days ago. Ito nga, to make sure na hindi na ulit mangyayari, magpapalagay na tayo ng additional bracket para sa ating Dominar UG 2022. So, kita ninyo, no? Dito sa loob, dito natin pinalagay yung bracket para sa idadagdag nating suporta. Although maganda naman tong bracket, kaso it so happen lang talaga na to make sure lang tayo safety. Baka mamaya malaglagan kayo ng GB box bracket. Mahirap na, maka-aksidente pa kayo. Yan. So nagpalit na rin ako ng stainless na mga bolts para sigurado na tayo. Although na para safety lang. Yan, kakabit na natin itong ginawa natin ngayong araw na ito. Itong ating additional bracket. Additional bracket natin yan. Ito natin lalagay. Yan. So, kita nyo naman yung gawa ni Balcanarias, no? Talagang malupit. Isa pala ito, kuya. Isang bracket pala. Yan. Bracket natin dito. Yan, no? So, lalagay tayo ng additional bracket. Make sure na hindi na ulit mangyayari yung nangyari nakaraan sa akin. Kasi guys, no, maigi na lang na check up ko bago ako tumakbo ng malayo papuntang Maribeles. Otherwise, baka may masamang nangyari sa ibang tao sa paligid ko.
lang naman ang pagkakabit dito. Gumagana pa isang electric fan. Nagana pa isang electric fan. Okay, no? So for the meantime, ito muna ang gagamitin ko kasi wala pa akong nabibili na mas mahaba. No? Pero para lang may kabit siya, may lagay lang ang support ko. Ito muna ang gagamitin ko. Na ating nuts and bolts. So, may seat kasi. Napapagawa ko na mas mahal. Okay. Lakwasher. Siguro. Lakwasher ha. Ito na lang. Ulitin ko yung isa na lang. Mamaya. Bibili lang ako ng dalawa pa. Lakwasher sa likod. So as you can see, no, nagpalagay tayo nito para sigurado na tayo na hindi na ulit magkakaroon ng too much pressure sa ating GB box holder, no? Mamaya, pagtapos na ako, papakita namin sa inyo ang finished product ng aming support na nilagay ng aking kapatid. Ayan, no? Kita natin naman, no, na maganda ang pagkakagawa. Napakatibay, napaka-sturdy na ng ating GB box. Ito, sigurado na tayo ngayon, na kahit anong anong terrain ang puntahan natin, may laban-laban na tayo. Not unlike before, no? So, for the meantime, babawas ako ng dalawang screw kasi ang gagamitin ko muna ay kung maikli para rito, tapos bibili lang ako mamaya dun sa madadaan ako ng additional na ating bolts. Yan, para lang meron tayong magamit mamaya. Anyway, wala namang problema yan kasi meron naman tayong support. May support naman tayo eh. Kaya there's nothing to worry about. Mahirap kung wala tayong support.
mamaya papalitan tayo ng ibang brand, ng ibang nuts. No? Secure naman siya. Ito naman, ang kabilang side. Oo, wala. Hindi yung likod. Okay. Ito naman po tayo sa kabilang side. Napakasimple lang naman kung ginawa natin, no? Pero it serve as its purpose. Napaka ganda ng kanyang function for the benefit of safety. So plug and play siya, gentlemen, no? So kapag hindi natin ginagamit siya, pwede naman natin siyang tanggalin para kung ayaw nyo yung ano. Pero kapag gusto nyo naman, so wala rin problema. Gandahan lang niya, no? Hindi siya nakakasira ng forma ng ano natin, ng ating baby. Kasi anytime pwede natin siyang tanggalin pag hindi nyo nakusunadahan. So hindi siya fix, no? Sabi ko nga, additional support lang siya. Make sure na buhay tayong uuwi sa ating mga mahal sa buhay. At hindi tayo makaka-accident sa gitna ng kalsada. Kasi hindi ka na malaglagan ako ng GP box. That is very, very safe. So ang lahat ng mga bolts and nuts na ginamit ko rito puro stainless, ha. Para make sure tayo na safety tayo, no? Make sure na safety tayo at the same time mas maganda siya tingnan. Natin kakalimutan ang black washer. Fix na siya. So we will just tighten up everything and then we will check, no? Alright, no? Apat na yan? So, double check ng natin lahat. Make sure that everything is tight bago tayo mag. Ayan, no? Lakwasan na po yan, ha? Siguraduhin lang natin yung lakwasan para hindi malaglag din ang ating bracket. So, mahirap na. So sa ibang ano po, sa ibang YouTube po no, ng ating ano no. So you can subscribe kay Val Canarias po no. Val Canarias para sa iba pang mga ano no, makabuluhang YouTube no. Para sa inyong ikakatuto no. Yung kabila, wala pa yata, hindi pa yata. Papalitate na natin. Lahat. Subscribe po kayo, no? Marami po kayo matututunan sa YouTube.
Madoming, no? Madoming. Kaya make sure na safe tayo sa ating ride, no? Okay, gentlemen, no? Yan. As you can see, very sturdy na siya, no? Very, very stable na siya. Wala na akong masasabi. Kundi, patingin nyo ba? May ka-comment kung bakit sa tingnan. Pero sa tingin ko, wapo pa rin ang doming ko, no? So, hindi na ba nabawasan ang kanyang kagwapuhan, no? Bit mo yung box. But still, mas naging sturdy pa siya. Okay, kakabit natin si Max, no? Para makita niyo. Walang tornilyo yun? Walang tornilyo yun? Ha? Yung box, walang tornilyo? Wala. Okay na yan? So, ayan gentlemen, no? So, ayan na siya. So, very sturdy na siya. I believe, hindi na siya basta-basta bibigay ang kanyang bracket kahit maglagay na ako rito ng side pannier sa susunod na buwan. So, that's it. Thank you very much sa aking kapatid, no? For making this happen. Additional bracket support ng ating Dominario UG top box bracket. Thank you very much. Ayog-yogin mo. Dahil nyo, no? Fix na fix siya. So, ganyan lang siya kasimple pero very, very effective. So, pwede pa ako rito maglagay ng iba pang mga accessories dito. Breaker on, no? So, maganda po pagkakagawa at very, very safe. So, see you guys later sa iba pang vlog ng aking kuya. Wala sa Manila. Nutin mo muna yun. Baka mag-short. Hugutin mo. Baka madadangkay. Okay, katatapos lang namin gawin ang motor ng kapatid ko. Sana nagustuhan nyo yung ginawa naming brace para sa kanyang box. So, andel din.